So, satisfied ka ba sa food? Yes. Actually, this isn't my first time here. Kaya medyo kabisado ko na kung ano yung masarap i-order. So pabalik-balik ka na pala dito. Ibig sabihin, mahilig ka talagang lumabas. Not really. Paminsan-minsan lang. Depende sa mood. Still, it's a good night, Sab. I'm really glad na nakilala kita. Pero, sabihin mo lang kung gusto mo nang umuwi. Uy, naaga pa no? Gusto mo na agad akong pauwiin? Ang ganda kaya ng vibe dito. Christmas lights, cozy music, tapos hindi ko pa ubos tong drink ko. Tsaka, marami pa akong gustong itanong sa'yo. Ano naman yun? Well, since alam ko na yung basics about you, gusto ko mong malaman yung actual you. Grabe, parang seryoso yan O sige, go. Ilan ang naging partners mo? Wow! Diretso agad sa pasta? Eh bakit hindi? Dapat kilalanin mo na bago kung saan pa mapunta, di ba? Fair enough. Pero, sure ka ba? Kasi, may ibang girls na nat-turn off kapag napapag-usapan yung ex. Ako pa? Ako tong nagtanong so don't worry. Kaya, ilan na? Isa lang. Isa lang? Interesting. What happened? Sure ka bang gusto mong marinig yung details? Oo naman. Part yun ng kung sino ka ngayon. So, anong pangalan niya? Sarah. Sarah ang pangalan niya. Dear Love, ako si Adan. Single na ako for almost 5 years. Yung huli kong relasyon kay Sarah, tumagal ng 6 na taon. Nakilala ko siya sa university. At mula sa pagiging magkaibigan, naging kami. Suportado kami ng lahat. At to be honest, ramdam ko rin noon na siya na talaga. Mahal ko siya. Naging loyal ako. Ginawa ko ang lahat para lumago ang aming relasyon. Para magkaroon ng direksyon. Para umabot sa future na ini-imagine ko. Lahat ng desisyon ko noon, umikot sa kanya. Guys! Nandiyan na si Sarah! Adan! Ready ka na? Hala, ano to? Bakit ang daming decoration? Anong meron? Happy Monthsary Love. Love, ano ka ba? Huy, nakakahiya. Inabala mo pa talaga sila dito sa classroom. Baka mapagalitan pa tayo ng prof. Break time naman And gusto ko lang iparamdam sa'yo kung gaano ka ka-special. First monthsary natin to. Oh, thank you, love. Happy Mansari rin. Hoy, ano ba kayo? Nasa school tayo, oh. Ito naman, huwag mo na silang bitinin, love. Ay, nako. Fine. O sige, sa pisngi lang, ha? Typical college love story. Sobrang saya namin ni Sarah nun. Never naging hadlang ang pagiging magkaklase namin. Kung may tampuhan man, sandali lang. Laging nauuna ang love kaysa pride. Nakapagtapos kami pareho ng architecture. At dumating sa punto na kabahagi na ako ng pamilya nila. Ibang tama ako kay Sarah. Sa lahat ng plano ko sa buhay, laging may kami. At noon, sigurado ako, siya ang babaeng gusto kong iharap sa altar balang araw. Merry Christmas po, tita. Merry Christmas din, Adan. Ito po, may konting regalo para sa inyo. Pati kina tito at sa mga kapatid po ni Sarah. Ay nako, taon-taon ka na lang na nag-aabala. Akala ko ba nag-iipon kayo ni Sarah? Opo, tita. Naka-budget naman po yan. Sige, tatawagin ko na lang si Sarah, ha? Sarah? Nandito na si Adan.
Bumaba ka na riyan para makapag-Noche Buena na tayo. Nandiyan na si Kuya Adan! Kuya Adan! Merry Christmas, Jack! Merry Christmas! Oh, nasa ang ate mo? Hi, love. Wow! Ganda mo naman. Parang ikaw ang Christmas gift ko ngayong taon. Sira ka talaga. Si ate kinikilig. Mas mabait si ate kapag nandito si Kuya Adan. Ikaw ha? Behave ka nga. Dito na nga lang sa kusina, Ja. Hayaan mo ang ate at kuya mo dyan sa sala. Oh, napaaga ka, love. Hindi ka ba hanapin sa inyo? Paalam naman ako, love. Gusto ko dito magpasko. Kasama nyo. At syempre, gusto kong maibigay ng personal yung mga regalo. Eto, salamat ha. 5 Pasko ka nang nandito. Ano ka ba? Practice lang to. Kasi pag mag-asawa na tayo, habang buhay tayong magpapasko ng magkasama. Ikaw talaga. Wala ka pa ang proposal. May plano ka na agad. Oops, ibang topic yan. Huwag mo namang spoil. Tigilan mo nga ako. Merry Christmas, love. 2 more holidays with you. Merry Christmas. I love you. I love you too. Lumipas ang ilang buwan. Nakapag-ipon na ako. Sapat para sa matagal ko nang pinaplano. Ang proposal ko kay Sarah. Desidido na ako. Mag-6 na taon na kami. At sa puso ko, handa na akong pakasalan siya. Pero nung mga huling buwan, may napansin akong pagbabago. Si Sarah, parang lumalayo. Hindi na siya kasing sweet. Madalas na siyang tumanggi sa mga alok kong lumabas. Palaging pagod sa trabaho. Minsan, bigla siyang mawawala. Tapos malalaman ko na tapos na yung lakad niya. Dapat siguro nagtanong ako. Dapat nagduda ako. Pero pinili kong intindihin. Iniisip ko, baka normal lang yun. Bahagi ng paglaki at pagbabago ng tao. At hindi ko hinayaang maapektuhan ang plano ko. Kasi, mahal ko siya. At ngayong 6 kong Pasko sa bahay nila, bala kong salubungin ng gabi habang hawak ang singsing para tuluyang hingin ng kamay ni Sarah habang buhay. Sandali! Oh, Adan, ang aga mo naman. Nagiinit pa lang ako ng mga ihahain para sa Noche Buena. Hello po, tita. Merry Christmas po. Merry Christmas din, pero wala pa si Sarah. Lumabas siya sandali. Hindi ba kayo nagkita sa daan? Ah, hindi po. Hindi rin po siya nagsabi kung saan pupunta. Ay nako, yung batang yan. Bigla-biglang umaalis ngayon. Ah, tita. Gusto ko lang po sanang kunin tong chance na to. Alam ko pong nabanggit ko dati ang plano ko para sa amin ni Sarah. Plano? Opo, plano. Ngayon ko na po sana balak mag-propose sa kanya. Kaya, magpapaalam po sana ako sa inyo. Ay Adan, sa wakas. Matagal ko nang hinihintay yan. Alam kong mabuti kang lalaki at inaalagaan mo ng husto ang anak ko. Oo, may basbas ka na sa akin. Talaga po? Maraming salamat po, tita. Pangako, aalagaan ko si Sarah habang buhay. Mabuti naman. Mapalad si Sarah sa'yo. Ako rin naman po, tita. Laking pasasalamat ko po na tinuring niyo ako parang sariling anak. Ako? Bago pa ako maiyak, balik muna ako sa kusina ha. Baka masunog pa ang niluluto ko. Sige po, tita. Hihintayin ko na lang po si Sarah. Hindi ko rin po siya matawagan eh. Lumipas ang ilang oras. Nakatulog na ako sa sala ni na Sarah. Pero pagmulat ko, wala pa rin siya. Wala ring alam si Tita Nena kung saan siya nagpunta.
Tahimik lang ang bahay. Tanging tunog lang ng orasan at ihip ng hangin ang maririnig. Kaya nagpa siya akong lumabas sandali. Magpahangin. Baka sakaling makita ko siyang paparating. Pero habang tumatagal, hindi ko maikakaila. Nag-aalala ako. Nasaan na kaya si Sarah? Habang tumatagal, mas lalo akong kinakabahan. Paano kung... Lester, umuwi ka na. Nasa bahay si Adan. Hindi ka pwedeng magpakita. Bakit kasi hindi ka pa makipagkalas sa kanya? Alam naman nating wala ka nang nararamdaman para sa kanya eh. Sinabi ko na. Naghihintay lang ako ng tamang oras. 1 taon ka nang naghihintay, Sarah. Kung hindi mo kayang sabihin, ako ang magsasabi. Sabihin ng alin? Adan, Ayun, mukhang hindi na kailangan ng timing. Sino ka? At bakit hawak mo ang kamay ni Sarah? Adan, please. Pakinggan mo muna ako. Ano to, Sarah? Ano to nakikita ko? Yung totoo. Teka, hindi ko maintindihan. Adan, makinig ka muna sa Hindi akin. ka na mahal ni Sarah. 1 taon na kaming magkarelasyon. Hindi. Sarah, sabihin mo hindi totoo yun. Sabihin mo! I'm sorry. Sa mga gabing akala mong pagod siya sa trabaho, ako ang kasama niya, Adan. Matagal ka nang walang puwang sa puso niya. Tumigil ka! Adan, tama na. Lester, please. Adan, huwag mo saktan si Lester. Ano mo nagawa sa akin to, Sarah? Adan, patawarin mo ako. Habang tumatagal kasi, hindi ko na nakikita yung future ko na kasama ka. I'm sorry. Ibang sumalubong sa akin nung gabing yun. At mula noon, hindi na ako muling nagparamdam kay Sarah. Nagpaumanhin ako kay na Tita Nena. Dahil hindi ko na rin ipinilit ang proposal. Pinakamasakit na Pasko ng buhay ko yun. Hindi ko malilimutan ang kirot ng gabing pinili kong lumayo. Dahil, paano mo naman ipaglalaban ang isang bagay na matagal ka na palang sinukuan? Kaya, heto ko ngayon. Sinusubukang buksan ang pinto na winasak ni Sarah noon. Whoa, that was intense. Yup. Yun ang love story ko. Ang teleserye, no? Oh, may napulot ka bang lesson sa kwento ko? More of realizations. Ano naman yun? Bakit ka nakikipag-blind date ngayon, Adan? I guess, to meet new people. Ready na akong mag-commit ngayon. Are you sure? Oo naman. Why would you think na hindi? I guess not. Huh? I think you're not really over her. Teka, paano mo naman nasabi yun? Kanina, nung wala na tayong mapag-usapan, you were giving hints na umuwi na tayo at tapusin na ang gabi. Pero nung tinanong kita about your past, bigla kang nagliwanag. Excited ka. Plus, ang dami mong sinabing good traits ni Sarah. And when you talk about how in love you were, sobrang passionate mo. Parang binalikan mo lahat ng moments nyo. See? Nagsasara na ang resto. Pero gusto mo pa rin siyang pag-usapan. Isa pa, ang obvious na you agreed to a date right before Christmas. Grabe ka naman. It's all on your mind. Tapos na ako sa kanya. Detailed lang naman talaga ako magkwento. I doubt it, Adan. You still love her. You're just trying to fill a void na hindi mapupunan ng kahit sino. And honestly, dapat tigilan mo na yung pakikipag-meet just to forget her. Mas lalo ka lang masasaktan. Pero, I'm glad I met someone like you.
At least, alam ko na may lalaki pang marunong magmahal ng totoo. Let's end the night on a good note. Thank you, Adan. Sorry, Sab, pero wala na akong masabi. Because I'm right. Tara, uwi na tayo. Almost 12 na. Merry Christmas, Adan. Merry Christmas, Sab. Dear love, minsan sa buhay, kahit gaano ka katatag, hindi mo talaga matatakasan ng mga multong iniwan ng nakaraan. Kahit gaano ka magpanggap na okay ka na, kahit ilang beses mong subukang itago o takbuhan ng sakit, babalik at babalik pa rin ito. Paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko na naka-move on na ako, na tapos na kami. Natapos na ako. Pero totoo nga siguro ang sinabi ni Sab. Niloloko ko lang ang sarili ko. Kasi sa bawat tahimik na sandali, siya pa rin ang pumupuno. Sa bawat plano, siya pa rin. Siya pa rin ang bumubuo. Sa bawat Christmas light na umiilaw, siya ang unang naiisip ko. Mahal ko pa rin siya. Metro's